Pinapaalalahanan ng lokal na pamahalaan ng bayambang ang mga residente ng mga bull reservation na huwag maglabas ng pera sa sinumang nag-aalok ng karapatan sa lupa o nagkasagawa ng transaksyon ng walang kaukulang otorisasyon. Ito ay matapos makatanggap ng ulat ang Municipal Assessor's Office hinggil sa mga individual na umiikot sa lugar. Nagsusukat umano ng mga lupain at naniningil ng 5,000 pesos sa mga residente. Ayon sa Municipal Assessor's Office, walang otorisasyon ang mga naturang individual na maningil o mangako ng karapatan sa lupa kapalit ng bayad. Mayroon umanong talaan ang tanggapan ng mga lehitimong matagal na naninirahan na nagsasaka sa mga bull reservation. Samantala, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng LGU Bayambang sa House of Representatives sa Senado upang maisurang batas na magdeklara sa mga bull reservation bilang alienable and disposable land of the public domain. Mahigpit namang tututukan ng lokal na pamahalaan ang mga iligal na paniningil at panlilinlang. Hinihikayat ang mga residente na huwag makipagtransaksyon na magbigay ng pera at agad i-report sa Municipal Assessor's Office o sa kinaukulang autoridad ang mga kahina-hinalang alok. Ang mga residente namang naging biktima ay maaaring personal na magtungo sa Municipal Assessor's Office upang maitala ang kanilang reklamo at mabigyan ng gabay sa mga legal na hakbang. IFM News. IFM News. IFM News.